Yung ikaw na nga yung tumulong, pero bandang huli, lulukuhin ka pa pala. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung naranasan ko last year. Noong mga panahon na ako po ay tumutulong sa pag-set up nga po ng libre sa ating mga followers para nang noon hindi sila magbayad doon sa taong nang sa kanila. Gusto ko lang pong patunayan sa inyo na dito po sa page ko, i-genuine po ang pagtulong po natin na walang kapalit. Instead, tayo pa yung niluloko. <laughs> so ito po ay isang teacher, yung akin pong babanggitin. No? Isa ko po siyang follower na nanghingi nga po ng tulong at sinet up ko po yung kanyang account. At dahil nga po, syempre, gusto ko makatulong sa kanya, binibigyan ko siya ng mga tip, bla bla bla. And suddenly, one night, eh nag-message siya sa akin ng ganito. Yan po nakikita nyo sa screen na yan na siya po ay nangangailangan ng tulong at dahil nga po sila ay wala na pong makain, mapuputulan daw po sila ng kuryente, bla bla bla. So syempre, tayo naman po ay nanggaling naman po tayo sa baba at talagang sobra ako kasi natatouch, especially po pag may mga batang involved dahil nga po siya ay may mga anak. So yan po ay talagang on the spot po, on that day, ipinadalan ko po siya ng pera na 5,000 pesos. Parang nga po, eh, masolve na yung problema niya. Kahit pa paano, eh, nakatulong po tayo sa kanya. Kaya lang, eh, pagkatapos po niyan, na siya po ay nakahiram na ng pera sa atin, after one month, a uh, few months, dahil nga po may usapan kami kung kailan niya babayaran yan, eh, nakapagtaka lang. At sobra akong na sa kanya. Dahil akalain mong Filipino citizen ka, eh, naging Korean citizen ka na. <laughs> ba? Diba? Pagkakaalam ko po ay napakahirap pong mag-migrate sa Korea dahil po yung kanyang profile ay naging Korea na. Feeling ko tuloy eh na one night stand ako dito sa utang na to. Dahil pagkatapos po niyang hiram sa akin, nakita ko sa kanyang uh, mga post na siya po ay umuwi na ng probinsya. Dahil nga po sila ay naglamirda kasama yung pamilya niya. Well para sa akin eh okay lang naman, deserve mo yan. Dahil nga sabi niya eh may problema daw sa, sa lugar nila bla bla bla. <laughs> ba? Diba? So, sa madalit sabi guys, para sa akin, ito yung mga taong hindi ko alam kung paano nila kayang sikmurain yon na ipapakain mo sa mga anak mo, galing sa panluloko, especially teacher ka. Paano mo tuturuan yung mga estudyante mo ng good manners kung ikaw mismo sa sarili mo ay hindi mo alam kung ano ibig sabihin nun? Gusto ko lang po maging uh, paalala no, sa ating mga followers dito sa mga baguhan, lalo po dito sa Facebook na napakarami pong manluloko. Marami pong uh, gumagamit dito sa atin para nga po sila ay kumita ng pera. Followers ko po dito na noon pa, alam nyo po yan sa sarili nyo na noong araw ay eh, nagpapajikas po talaga ako. Namimigay ako ng pera. At hindi po ako nanghingi ng mga patala. Never ko pong ginawa yan. Na bigyan nyo po ako ng ganito, blablabla, Hindi po. Instead, ako nga po ang nagbibigay katulad po sa nangyari na yan. At marami pa po yan sila. Hindi lang po siya nag-isa. So, kaya rin-remind ko po ulit sa inyo na mag-iingat po kayo sa mga ganitong estilo na mga manluloko dito. At kahit di naman po sa Facebook, kahit sa paligid nyo lang po, napakarami po dyan. Ang masasabi ko lang po, especially po no, pagdating sa mga utang, kung kapatid natin, kaibigan, kakilala, eh, isipin nyo po muna ng million times bago po kayo magpahiram. Dahil napakadali pong magpahiram, napakahirap pong maningil. Hindi ko alam ko anong klaseng utak sila meron noong mga panahon na sila ay nanghiram, lahat na lang ng santo, lahat ng Diyos ay sinabi na sa'yo. And God bless you more. Hindi wow. ba? Diba? Pero pag dumating na sa takdang panahon, yung mga pinangako nila ay nawawala na sila. Para sa akin kasi, you don't need any reason na sasabihin mo ganito-ganito. Kasi kung magbabayad ka, magbabayad ka ng utang mo. Hindi mo kailangan ng dahilan, hindi mo kailangan ng rason. At ang nakakalungkot dito ay eh, kung hindi mo pa sila paalalahanan, hindi ka pa nila imi-message, hindi pa lang sila magpaparamdam. So guys, actually, ito, pwede ko namang ilagay yung picture niya dyan eh, para maging aware yung lahat sa taong ito. Pero ba't ko gagawin yan guys? Mayroon din akong reputasyon, may pinag-aralan ako, professional ako, at hindi ko kawalan yan. Pera lang yung nawala sa akin, 5,000, eh ilang oras ko lang naman kikitain sa trabaho. Pero, yung ginawa ng taong ito or ginawa ng mga taong yan sa akin na hindi nga po marunong magbayad at hindi po marunong tumupad sa kanilang mga pangako, well, nasa sa inyo na po yan. Because karma is real. Dahil kahit kailan, hindi ka magiging successful sa buhay kung meron ka mga taong niluloko. Kung wala man po, baka may piloso po sa inyo, hindi totoo yan. O sige, kung hindi man po dito sa mundong ibabaw, eh, sa kabilang buhay, eh meron din namang, kung tatanungin mo ko kung paano sila natutulog, Inatural, eh, natural, nakapikit pa din mga yan. Kasi yung mga tao walang konsyensya eh. Di ba? Magaling sila sa pananalita. Magaling sila mambola para maakit kanila, nila, para makuha nila yung loob mo na maawa ka sa kanila para pahiramin mo sila or tulungan mo sila. Nakakalungkot, di ko naman po nila lahat. Kasi meron din po ako mga pinahiram, mga follower ko na talaga nagbayad naman sila. Meron po akong kasama na nag-vlog na nanghiram sa akin nung talagang gipit na gipit siya. Pero kusa po siya nagbayad. So yun po yung nakakatuwa mga tao na para sa akin, kahit hindi nyo nabayaran yan, eh okay lang. Pero yun doon sa mga tao, makakapal ang mukha. Eh, Diyos ko naman, isipin nyo na lang po no, kung kapatid nyo, kamag-anak nyo, kakilala nyo, na pinahiram kayo, isipin nyo rin nung time na yon for sure, kailangan din nila yung pera na yon. Pero dahil mas kailangan mo ng time na yon, pinahiram sa'yo. Binigay ang tiwala sa'yo. Kaya huwag mo namang sisirain sana yon. So maging aral po sana sa inyo, sa ating lahat na please, pag-usaping pera, mag-iingat po tayo. Actually, hindi ko iniisip yung about sa pera. Yung iniisip ko, yung trust na binigay ko sa'yo, tapos siniram mo lang.